What's up guys? Welcome back to my channel. So today is a very good day. So for today's video guys ay samahan nyo kami na bumili sa isa sa mga kagamitan dito sa bahay na to. So matagal na namin ni Katrina gustong bumili ng washing machine. So matutupad na ito. So, oh my gosh. Yun na nga po mga chong. Wala po kaming pangcash ni Katrina. So susubukan po namin ni Katrina mag home credit. Kapag Ma-approve tayo. hindi, pag automatic lang i-home credit natin. Oo, kung automatic lang Kung i-home credit automatic po yung namin. bibili namin. So, kung manual naman baka i-cash na lang namin kasi mumurahin lang yung bibilihin namin na manual. So, carry naman pag manual lang. alam mo yun, Min, dati nung sa ngayon nag-iisip din nung nagkaroon na tayo ditong bahay na to, puro ang iniisip natin ngayon mga mga kagamitan na, 'di ba? Oo. Samantalang nung mga nakaraan nung wala pa tong bahay na to ang iniisip natin lagi cellphone, paano bang bumili ng cellphone? Oo, dati pagka pag sumasahod kami, Oo. isipin namin, bibili kami ng ganito. Namin, Pag cellphone, nakakita kami ng sapatos, ganyan. Mga gamit sa mga damit, Oo. sa mga mall. Mga luho. Ngayon wala na, parang Pero hindi wala na namin- ngayon, oo. Nakakatuwa kasi pagka napunta kami mall sa mga appliances na kami. Yun, ayun, tama yun sa mga Diba? appliances na diretso na po kami ngayon sa mga appliances kung Nakakatuwa lang. halimbawa gusto namin makakita kami ng appliances na gusto namin, iisipin namin, mag-ipon kami tungkol ganun. yan, ganon. Hindi kagaya dati, pag nakakita kami ng damit, may gusto ko nito. Parang Ganon. yun lang yung Oo. pinoproblema natin, Oo, problema pa tayo sa pagbili ng mga damit, ganyan. Pero ngayon, Naalala ko dati yung na-stress ka sa sapatos. oo, sa Naalala sapatos dati. Na-stress ako dati kasi may gusto akong sapatos. Lumabas pa ako ng trabaho namin sa ko. company. Para lang mabili niya yun. Nag-half day, ganyan. Para lang mabili ko yung sale na sapatos. Yun, na-stress na ako doon. Pero ngayon, puro mga kagamitan na. So, pupunta po kami ng mall ngayon. Samahan nyo kami ni Katrina. So, magte-teleport na po kami ngayon. Magbe-base muna kami ngayon. So, samahan nyo po kami. Let's go, guys. And 3, 2, 1, let's go. A few moments later. Yon, so what's up guys? So nandito na po tayo ngayon sa mall. Bali, nakapili na po kami ni Katrina kung ano yung bibilihin po namin na washing machine. So eto po siya. Ayan. Ano po yung bibilihin namin? Automatic po yung bibilihin namin ni Katrina. So eto po siya. Yon guys, bali ito na po yung napili naming washing machine ni Katrina. So medyo malaki po siya, 8.5 0.5. kilogram. So ayan. 8 lang, 8 kilogram lang. Pangarap ko talaga to Ito po kasi talaga yung pangarap ni Katrina na washing machine na magkaroon po ng Trabahong tamad. trabahong tamad din. Magkaroon po ng ng automatic na washing machine. Yan, ito po. So, update na lang po namin kayo mamaya pag nandito na yung mag-aasikaso po nitong washing machine na to. Ito po, ayan, napakalaki po niya. So, update ko na lang ulit kayo mamaya. A few minutes later. Yon, so bali wala po kaming pang-cash mga chong. Bali namin ang gagawin po namin i-home credit po namin. So ano po kami, kabado po kami kung kung i-approve po ba kami ng home credit o hindi. Bali successful po mga chong. Bali na-approve po tayo sa home credit kasi Ayan na. yun na nga po, wala po kaming pambayad. Kaya naman po nag-home credit po kami dalawa ni Katrina. So medyo mahirap lang tayo. Ito na po. Yan. Ito na po yung washing machine. So, bagong-bago po siya. Yan na po. Home credit. Bali, ide-demo po sa amin itong washing machine na to. Yan. So, update ko na lang po ulit kayo mamaya. 2 hours later. So, yun mga chong. Nandito na po kami ngayon sa bahay. So, sobrang excited po kami ni Katrina kung paano namin ito bubuksan itong nabili naming washing machine. Ayan. Natupad na yung mga pangarap mo. Natupad na po yung pangarap niya na makakuha ng automatic na washing machine. Sobrang pangarap ko to. Yan, pangarap niyan. Sobra. Inipilit niya ako noon pa kung ano yung kukunin namin na manual ba na washing machine or automatic. So, ganito mga chong, hindi po talaga namin ito binili. So, ano lang namin to, home credit. Yeah, Yan, home nag-home credit credit lang po kami kasi wala po kaming pang-cash. Kaya naman, mahirap lang po kami. Yan. So, bago ang lahat, i-unbox na po natin itong washing machine. Let's go! Sige, bilisan mo. Aray, nagupit yung ko. Yan. Okay na yan, di? Sobrang masaya Yan. talaga ako. Ayos. Oh,
ako niya. Unti-unti na po na kukompleto dito yung yung mga kagamitan dito sa bahay na to. Uy, tulungan mo naman ako. Hayaan mo na, magaan lang yan. Ayan din, oh my God. Ang saya-saya ko talaga. Yan. Ano po siya? 8.8 kilogram. Kilogram ba? Tama? Kilogram. Yan. Isi-set up na po natin siya, guys. Yan, sobrang laki niya. Ipakita mo itsura niya. Ito. Yan, Samsung siya. Digital inverter, wobble. Ano wobble? Yan. Wobble. Digital inverter. Tapos, Tapos yung mga pindutan niya nasa taas. nasa taas. Yan. Tingnan natin yung loob. Wala pa kasi. Ay, ano ba yan? Ayan, Tape. meron palang tape. Boom! Grabe! Ang laki. Gusto kong pumasok sa loob Ang laki kasya ka dyan, Mia. Pag tinatamad ka maligo, dito ka na lang. Okay, game. Simulan na natin, Mas Mi. maganda yung gantong pintuan kasi yung isa parang natutupe, no? Oo. Yung isa, yung Mas okay nga to. Yung di ba may hati dito Oo. sa tutupe tapos iangat. Kasi baka matanggal yung Oo, ma-lost hindi thread, naisip no? eh. Ma-lost thread. O, game. Simulan na natin. Set up muna natin dun. Sige. Pansamantala, dito muna to ilalagay. Dito muna namin ipupwesto dahil alam nyo naman na nasa loob tayo ng isang little mansion. Yes. Kaya pansamantala, dito muna namin siya ipupwesto malapit sa CR para sa ano niya. You know, kasi hindi pa namin napapagawa yung labas Harap. nung kasi. Kasi doon namin ilalagay sa harap yung itong washing machine. So, ayun na nga po, guys. Sobrang laki niya po. Grabe. Yan. Sobrang... Naiyak ako din. Sobrang ganda niya po. So, syempre, dito matatapos tong video na to kung hindi po natin susubukan tong washing machine na to. Subukan natin yung Yan. washing machine. Kahit Bakit nga ba automatic binili natin? syempre, kasi busy kami sa trabaho kaya kailangan namin ng ganito. So, yun na nga po. Bago ang lahat, game. Simulan na natin to. Umpisa na natin. Ay, ano nga pala, Mi? Hoy, paano? Yung mga host niya. Ano yun? Ito yung mga host niya. Yan. Kailangan palang ikabit tong mga host na to sa likod. Yan. Alam ko naman na kung paano gawin. A few moments later. So, ayan na nga, nai-demo. Nai-set up na ni Joben ang washing machine natin. Yan. Ayan. Ikinonect na niya ngayon sa gripo dun sa loob ng CR dahil nga wala pa tayo dun sa may labas. Kaya dito muna tayo sa may malapit sa CR para may gripo tayo. Ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano natin i-operate ang ating automatic washing machine. Yan. Game, And ito. we're gonna start, ayan, yun Ito. yung ilalaban namin. Since lalaban din naman namin siya tomorrow. Oh. Huwag mo nang gulat natin. Okay, Makikita game. pa nila yan. O, game. Ayan. Ngayon, para umpisahan natin ang ating paglalaba, ito yung mga switch niya. Yan, dito tayo sa may taas. So ngayon, ang start natin, Power on. power on. Yan. Oh my gosh! OMG! OMG! Tapos ayan, ito yung Sa normal muna tayo. washing cycle niya. Ngayon, to operate para magkapag-upisa natin ng paglalaba. Bago ito, tayo lagyan mo na. mag-start, magpipili-pili tayo. Dito tayo sa normal cycle lang tayo. Pwede kasi siya palit-palitan. Yan. Ayan. Nakita niyo yung ilaw. Okay, game. Excited na po kami kung paano itong gamitin tong washing machine na to. Kahit alam nyo naman, nakikita nyo naman, kahit umuulan na maglalaba pa rin po kami. Hindi na namin palilipasin tong gabi na to. Kasi syempre, Taman, dalawang sabon pusang dapat. galaan, lupit. Meron pang hélice Dalawang yan. sabon di. Oo, dalawang muna. Ano po kasi kami, galing po kami sa bundok. Kaya naman first time lang namin gumamit nitong washing machine na to. Popcorn. Dito yung detergent powder, dito yung popcorn. Yan. Bago kayo mag-start ng paglalaba, ilalagay na natin to. Wala na bang ibang ano dito? Yan na yun. Ano ba to? Tatanggalin pa ba to? Hindi ko din alam. First time lang natin yan. Oh my gosh. Bakit tinatanggal na yan? Hindi tinatanggal yan. O, bahala na si Batman yan. Kung hindi nawala yan, bahala na. Tatanggalin na lang sa susunod yan. Tapos ayan. Dinalagay na po natin. Siyempre, isasara Ayan. natin. Sara natin. Tapos, Yan, lagay mo na yung damit. ayaw nga pala. Nilagay na natin. OMG, wait lang. Oh my gosh, wait lang. So, ayan na nga. Pagsasabay-sabay na natin ang ating mga clothes. OMG. Yan. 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 Di ba nalagay na natin at kung nakikita nyo wala pang tubig. Wala pang tubig. Automatic na yung tubig niya.
Since ayan na nga po, nailagay na po natin, set up na po natin. Game in 3, 2, 1, game! Boom! Ano ba mangyayari Hindi, dyan? antayin natin yung oras kung ilang Oo, oras. kasi mag-aano siya eh. Sinesensor kasi kung gano'ng kadami yung malalaban. Kung, Ayun! yan na, ikot na. Sinesensor na nung washing kung ilang minuto dapat, kung ilang level ng tubig. Yan, bali ang oras niya ay 1 hour. 1 hour siyang lalabahan. Ayun, may sabon na siya. Tapos 18 minutes yung wash time. So mamaya na lang ulit guys, i-update na lang po ulit kayo kung ano ang mangyayari dito sa ating paglalaba. So mamaya na lang ulit. A few moments later. Ayun mga chong, bali na-testing ko na po ito. Na-testing na po namin itong washing machine na ito. So inabot na po kami ng alas 10 na po ng gabi. So eto po si Katrina, tulog na. Yan. Tulog na tulog si Katrina. Uy, Mi. Mi, dinulogan mo na ako, Mi. Tinulog. Yan. Napakaganda po ng washing machine na binili namin ni Katrina. Na kinuha namin po pala. So, unti-unti na pong nadadagdagan ng kagamitan nitong bahay na ito. Kagamitan na may ipon dito sa bahay. So, wala pa rin pong TV dito at sala, upuan, ganyan. So, siguro sa mga susunod na lang yon, ipon-ipon na lang unti-unti dito sa may bagong bahay na to. Syempre, gagawin po namin yun na magkasama po kami dalawa ni Katrina. Oy, may magsalita ka sa last, magtatapos na itong vlog na ito. Ayan. Bakit na vlog ka? Ay, syempre, tatapusin na nga yan. Mag-outro na nga ito eh. So, sana ay nag-enjoy po kayo sa may vlog na ito kahit paano medyo na-entertain po sana kayo sa video ito. Bago natin to katapusin tong vlog na ito maraming salamat nga po pala sa mga nag-subscribe po at sa mga magsusubscribe po dito sa channel na ito. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, i-subscribe mo na yan and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na gagawin ko. So, hanggang dito na lang po itong vlog na ito. Hanggang sa muli, hanggang sa mga susunod na kabanata. See you on our next vlog.